Hey mga madlam people, salamat kay Attorney Larry. Okay, salamat po kay Attorney Larry na tatakbo po siya sa pagkasenador karong 2018. Okay, ayaw jud na to kalimti si Attorney Larry sa mga balota. Okay, kay kung dili ka muboto kay Attorney Larry, mga bobo. Alam mo, Titi, mga kababayan, dapat ako ay iboto nyo sapagkat ako ay hindi bobo at may mga solusyon ako na hindi naiisip ng iba. Pangalawa, ako bukal sa loob ko at sincere ako na maglingkod sa bayan kasi nakikita ko yung bayan natin gupong-gupo na. Ngayon, at ang isa pang kailangan natin, mabago na lahat ang ating mga sistema ng gobyerno. At susuportahan ko dyan yung adikain ni Presidente Duterte na mapalitan yung konstitusyon. Habang hindi napapalitan yung mga senador dyan na mga bobo sa Senado, Mga bobo! Mga tanga! ay hindi mapapatupad ang mga adikain ni Presidente Duterte. Kaya ako tumatakbo kasi sabi ng ni Plato, the penalty for not participating in politics is that you will be governed by your inferior. Kasi ang mga tao, reklamo ng reklamo, hindi magaling sa ganito, hindi magaling sa ganyan, mas magaling ako dyan, mas magaling ako, ganyan, mas maganda idea ko. Punyeta, hindi naman kayo tumatakbo. Mga bobo! Mga tanga! Hindi nyo pinapakita na pwede kayong lumaban. No? Kaya ako ngayon, gusto ko magbigay ng isang halimbawa, gusto ko magsilbi ng gusto kong magkaroon ng isipan ng political maturity ang mga tao kung sa tingin mo ay qualified ka at talagang sincere ang gusto mong paglilingkod sa bayan, tumakbo ka. Until sa time na mapalitan natin ang kultura, ang political maturity ng mga tao ay tumaas. Ang political maturity ng mga tao ay tumaas. Until such time na hindi na natin pakikinggan yung mga political dynasty kasi ang magiging basihan ng tao ngayon kung sino ka, kung ano nalalaman mo, kung ano yung karunungan mo at kung ano kaya mong gawin. So, paano? At saka, ang isa pang gusto ko iparating sa mga tao, huwag kayong naniniwala sa SWS at Pulse Asia dahil kasi mga bayaran yan. At saka yan, propaganda yan. Ginawa yan yung panahon ni Cory Aquino para yung mga susunod na eleksyon ay kontrolado nila kung sino ang lalabas na mga kandidato sa eleksyon. No? At saka, isa pa, yung tingnan niyo itong ginagawa ng SWS, pinalalabas nila sa kanilang mga survey na hindi ako kilala. Pero kapag may pinost ako sa Facebook, milyon-milyon ang nag-open. Sa nakaraang debate sa Channel 7, ako ang highest views at ang agwat ko ay napakalayo. Ako more than 2 million, yung iba 300,000, yung iba admin candidate pa, no, mga incumbent pa yan, nasa 200,000, 60,000. Doon sa ABS-CBN debate, sino pinakamataas ang views doon? Ako pa rin. In just a matter of 2 days, 1.7 million na. Ikukumpara mo yung iba, wala pang 200,000. Okay. Final So, yung sinasabi nila, hindi ako ilala na matakalokohan yung mga Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa. Y el pum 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 pum. alam mo ganito yan yung SWS sa Pulse Asia, yung mga mathematicians yan, mga graduate ng UP, no? Ito yung mga sinasabi ko. Yes, mata ko sa UP. Ito yung sinasabi ko na 0.01% na mga bobo na taga-UP. 99% ng mga taga-UP matatalino. Ang napunta ng mga bobo itong sa Pulse Asia at saka sa SWS. Mga bobo talaga, mga puki ng inang hindot ng mga putang ina. Tingnan mo to, ha? 7,100 islands ang Pilipinas, more than 42,000 barangays, no? Magsasurvey ka 1.8. Sa barangay pa lang kulang na, kahit isang tao per barangay kuhanin mo, kulang na ay mga bobo talaga, mga putang ina. Sabi nila, kasi may formula yan may mga ganitong formula. Okay, hello, pwede yan kung ang question ay yes or no. Halimbawa, pogi ba si Titi? Yes.
Alam natin. O alam natin, pogi ba si Atty. Larry Gadon? Yes, Sige. alam natin yan, di ba? Oh. Pero ang question, who among the 150 candidates do you think will win in the election? Or sino ang gusto mo dyan sa 150? Magsasabi ka ng 1/8 sa population na sa voting population na 55 million, ay mga tanga talaga itong mga poki ng inhindot ng mga putang inang SWS na ito eh. Putang ina nyo, mga hindot kayo, tang ina nyo. Puso mo, sir. 2 questions. Mga bobo kayo, putang ina nyo. Pahabo lang, sir. Mga kababayan, huwag kayong maniwala dyan dahil yung mga yan, bayaran. Para na top 12 ka ba dyan, alam nyo, para maging top 15 ka dyan, magbabayad ka ng milyon-milyon. Mga poki ng inang hindot kayo, mga putang ina nyo. Okay.